kanina, nakita ko po ang post nitong si Engineer Toto Kausing. Bertini, tingnan natin. Bertini Toto Catalunya Kausing. Sa kanyang live streaming na nakatapos pitong oras na yata po ang nakakalipas o walong oras ang nakakalipas, ito po eh. Oh. ayon po dito sa kanyang post, live po siya 8 hours ago pala, 5.3 billion pesos na korupsyon sa pagpili ng OIC sa maging pa question. Mga armas, tanim kay Tebes, pero 19 million, hindi. Question mark ulit, para iwas ka po sa paniniram puri kaya question mark nagtatanong siya mismo o mismo ang OIC ang nagsabi na best friend ni BBM ang gumawa ng paraan para ma-appoint si Abdul Raop Makakuwa bilang OIC ng Maguindanao ang mga seryosong allegation po ito ha ah, sa patanong na post nitong si Bertini Toto Catalunya Kausing nangangarap po itong maging senador by the way napakinggan ko sa kanyang isang live streaming na siya po ay tatakbo sa pagkasenador sa 2025. Uh, good luck sa inyo, Engineer Kausing. Ano? O, okay, tuloy pa po natin. Sabi niya pa rito, ayon sa FB post ng netizen na mukhang may alam, maritisan ang dating pala nito, 5.3% billion pesos daw ang nakataya sa pagpili kay Makakuwa kasama na raw ang P300 peso 300 million pesos kada mayor. Sa kaso laban sa mga Tebes sa Negros Oriental, pinipilit ng mga abogado nila na ang mga armas ay tinanim pero hinihingi na ibalik ang 19 million pesos. Hindi siya makatebes mga tol. Alam nyo itong si Engineer Kausing, galit ito sa mga kriminal. Kaya nga magkadiwa kami nito eh sa paglaban sa mga sumusuporta na wala namang wala namang basihan dyan kay Bantag at saka kay Tebes. Ang paniniwala kasi namin parehas ang resulta ng ang naging uh, investigasyon ng NBI at saka PNP parehas po namin pinaniniwalaan. Pero siyempre yun ay sa parte ng personal na paghahanap ng katarungan para po sa mga biktima ng mga malalagim na krimen na nangyari po sa Muntinlupa, sa Las Piñas at lately sa Negros Oriental. Doon magkaisa kami ni Engineer Kausing sa paniniwala. Pero sa politika, hindi po kami magkaparehas po nito. Ito ngayon, no, parang nasisiraan ngayon ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Panoorin nga natin kung ano po yung sinasabi dito nitong si Engineer Kausing. Pakinggan po natin. Magandang umaga sa aking mga Facebook na taga-sabaybay. No? Ang ating topic po sa ngayon ay ang tinatawag na uh, nakakaintriga na pagtatalaga ni Ginoong BBM ng officer in charge diyan sa oh, Nagbabago na yung tone ngayon nitong si Engineer Kausing dati never niyang tinawag na Ginoong BBM simula nung naging pangulo si Pangulong Bongbong Marcos. Kinikilala niya na PBBM, pangulo. Pero nagbabago ang tone, mukhang naaapektuhan na siya ng mga taong nakapaligid sa kanya katulad ng mga tumutulig sa sa ating pangulo na sina Tolitz Bayon. Tapos si Enzo, at yung iba pang mga bloggers ng Pinklawan. ano Mukhang naapektuhan na siya ng mga paniniwala ng mga tao na yun kaya tinawag niya na lamang ginoong Pangulo o ginoong BBM si Pangulong Bongbong Marcos. Una, babalikan natin yung issue na mali ang naging pananaw nitong si Engineer Toto Kausing. Meron siyang comment doon po sa aking naging uh, sagot sa kanyang naging live streaming kung saan sinasabi niya na si Pangulong Bongbong Marcos daw po ay maaaring mapatalsik sa pagkapangulo dahil po ito daw ay lubag sa konstitusyon o labag sa batas. Ano po ba ang aking tinutukoy na na vlog na yon itong si Engineer Kausing? Ang tinutukoy niya po kasi ay ang paglabag ng ating Pangulo sa nasusulat sa Republic Act 11.550. Okay? Ayon kay Engineer Toto Kausing, ang nabanggit daw na pong batas ay binibigyan ang Pangulo ng kapangyarihan partikular sa isang pagkakataon na ang mga namumuno sa isang probinsya na nagkaroon po ng paghahati sa pamamagitan po ng Republic Act 11.550 ay dapat kung sino ang mga namumuno doon ang siyang italaga ng pangulo para po sa sa pagka-gobernador, vice gobernador at saka board members to include also yung mga significant positions sa sa province ng uh, Del Sur at Del Norte ng Maguindanao hanapin ko lang muna no yung uh, tinutukoy po nating shared post nito pong si Engineer Toto Kausing. Puntahan po natin, Ande, yung comment niya. Kasi ang sinasabi niya, it is not personal. It is, it is something, a question of law, which I beg to disagree. Kahit hindi po ako abogado, anyway, parehas na po kaming hindi abogado. Kaya yung opinion namin ay parehas na pong ordinary opinion. I beg to disagree with the arguments of, of Engineer Toto Kausing. Na yun po ay questions of law because there is no questions of law. Ang linaw-linaw po ng sinasabi ng batas. Okay? Ito po yung comment niya dito eh sa sa pagsagot po natin sa kanyang naging uh, interpretations doon po sa sa batas na Republic Act 11550. Ayun po kasi dito sa ating uh, sa ating post, yung kinumentan niya po, hanapin ko lamang po yung comment ni Engineer Kausing, ano? Dito yon eh, banda. Sandali po. At uh, tingnan natin New West. Para makita ko. Nag-comment po kasi dito. Oh, ganito po mga tol. Ako naman ay nakikiusap din sana sa inyo na wag po tayong umataki ng ad hominem. Pag sinabihan po tayong tanga, balikan po natin ng tanga. Pag minura po tayo, murahin din po natin sinabihan ba tayo ng kalbo? Hindi naman tayo sinasabihan ng kalbo. Kaya wag po natin siyang sabihan ng kalbo. Sa bagay, totoo naman na kalbo siya. <laughs> Pero ang problema kasi kapag ka nag tayo, wala na po tayong pinagkaiba sa mga mga rabid na kakampink at mga DDS na anti-Marcos sa mga dilawan. Kaya dapat i-distinguish po natin ang ating pakikipag-argumento sa pamamagitan po ng pagiging objective. Okay, hinahanap ko lamang po muna no, yung kanyang uh, comments. I hope hindi niya po binura yun. Kasi nag-comment po siya, sinasabi niya na that is a question of law. And uh, I'm sorry, Engineer Kausing, there is no question of law dito. Kasi ang liwanag naman po ng provisions ng batas. Na iba na ko po sa inyo mamaya. Ipakita ko lang muna yung basis dito po sa unang topic natin. Ano bago tayo dumako diyan sa allegation, sa kanyang live streaming na meron daw pong katiwalian involving 5 billion pesos sa pagtatalaga po ng gobernur dyan po sa Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Okay? hanap lang natin. Medyo marami-rami na pala ang comment dito. 366 ang ang comment at ang hinahanap po natin yung comment nitong si Engineer uh, Toto Kausing. Oh, inuulit ko po ah, pakiusap lang naman po ito kung titirahin po natin si Engineer Toto Kausing sa kanyang mga argumento, wag po doon po sa kanyang pagkatao. Kasi nilalait-lait ng iba. O oh, sasabihan na tanga, disbar, sasabihan ng kung ano-anong mga masasakit na salita. Hindi po tayo ganoon mga tol eh. Tayo po ay supporter ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakikipag-argumento tayo sa makatuwirang kaparaanan. Kapag tayo sinabihan ng tanga, makatuwiran din naman na gumanti tayo ng pagsasalita ng tanga pero wag na po nating ito wag na po nating isagad pa doon po sa mga nararapat lamang nasabihin sabihin po natin sabi dito ni engineer Toto Kausing thank you for making your comments on this issue it deserves to be known by all the pro and anti marcos tama dapat malaman ito ng mga pro-Marcos, saka ng anti-Marcos. Ito pong issue kasi wala namong dapat issue dito ang problema napalawak nitong si engineer Kausing dahil sa maling interpretations niya po sa batas sabi niya this is more of a legal issue and not a personal one i, I agree this is not it is some it is not a personal issue especially sa paniniwala ninyo kay pangulong bongbong marcos but more so this is not a legal issue why dahil lang sinasabi po ng Republic Act 1150 ay napakaliwanag 550 ito po ang sinasabi ng batas na ito napakaliwanag It was approved on May 27, 2021, an act dividing the province of Maguindanao into two provinces, namely Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur. Ngayon, kung titingnan po natin yung transitory provisions, ang ibig sabihin po in plain language ano ng transitory and final provisions halimbawa magkakaroon po ng pagbabago ano po yung mga adjustment na gagawin po ng ating gobyerno doon po sa dinat ng sitwasyon at yung ilalagak na sitwasyon kaya po merong transitory provisions ang batas yan po yon ngayon ano po ang sinasabi dito sa section 48 Basahin po natin, plebiscite. Ang ibig sabihin po ng plebiscite, ito po yung pag-alam sa ating mga kababayang Pilipino na naninirahan dyan po sa Maguindanao province kung sila po ba ay papabor o hindi papabor para hatiin ang Maguindanao sa dalawang bahagi, Del Sur at saka Del Norte. Kaya, kaya sinabi po dito sa Section 48, the provinces of Maguindanao Del Norte and Maguindanao Del Sur shall be created as provided for in this chapter upon approval by the majority of the votes cast by the voters of the affected areas in a plebiscite to be conducted and supervised by the Commission on Elections within 90 days from the date of the effectivity of this Act. But that does not happen. Ano? Kasi nung mangyari po ito, hindi po umabot doon po sa sinasabi ng, ng uh, nabanggit na batas dahil ang nangyaring plebiscite ay September 17, 2022. And it is way beyond doon po sa approval. I do not know kung, may, kung kailan ng naging implementing rules and regulations nito. But perhaps kung sakali man na, na, pumasok, still hindi mababago ang pagkakataon na ang plebisito ay nangyari at naritified po ito noong September 19, 2022. Almost how many months mula po noong national elections? June, July, August, September. Four months ang lumipas after ng national and local elections ng no May 9, 2022. But going back, doon po sa plebiscite, nagkaroon po ng 99% na pag-yes, agree ang mga taga-Magindanao taga na hatiin po sa dalawang bahagi ang Magindanao. Ito ay para sa Magindanao del Sur at Magindanao del Norte. At dahil po diyan, nagkaroon po ngayon ng transitory provisions kasi magkakaroon ng dalawang gobyerno eh sa provinces diyan po sa Maguindanao. Kaya ano ang sinasabi po ngayon ng ating batas bilang transitory doon po sa pagbabago doon po sa sa gobyerno ng Maguindanao provinces. Nakalagay po ngayon yon sa section 50. At ito po yung binasa ni Attorney Toto Kausing sa kanyang live streaming one week before. Ano, A week before uh, this uh, a week uh, kung daw nakakamal mga more than a week na pala. Ngayon, sabi po dito, officials of the newly created provinces. The elective officials of the newly created provinces shall be elected on the second Monday of May 2022 national and local elections. But unfortunately, this first sentence on this paragraph is not applicable because nangyari po na maunang magkaroon ng halalan bago po mahati ang probinsya ng Maguindanao. Kaya hindi po ito applicable. Ngayon, sinasabi po dito sa kasunod pa, provided that if this act is approved and ratified within six months or more prior to the 2022 national and local elections, the Vice Governor and the next ranking elective member of the Sangguniang Panlalawigan of the present province of Maguindanao who are residents of the new Maguindanao del Norte shall assume as its acting Governor and acting Vice Governor and so on. Now, ano ang pinakamadaling pangunawa para hindi tayo malito sa provisions na ito? Ang Section 50 ay hindi po applicable the moment na natapos na po yung halala ng May 9, 2022 national and local elections. Considering na ang sinasabi po ng batas, ang lengwahe po ng batas, yun mismo ang sinabi nitong si Atty. Toto Kausing, the language of the law dictates that the appointment of these circumstances will only occur if the the ratifications occurred before May 9, 2022 national and local elections. And the same does not happen. Why? September 19, 2022, na -ratified ang pagboto ng mga tao diyan po sa Maguindanao para hatiin ito sa Del Sur at Del Norte. Thus, this is not applicable anymore. Now, the basic premise, kahit hindi abogado, dapat alam ito. Sinasabi po, ito po ay alam ng lahat eh. Dapat alam po natin ito kahit hindi ka abogado. Where the law does not distinguish, the court should not distinguish. Where the law does not distinguish, we should not distinguish also. Kung hindi sinasabi ng batas, hindi mo pwedeng sabihin. Ang sinasabi ngayon itong si Engineer Toto Kausing, mali daw po si Pangulong Bongbong Marcos dahil dapat daw po ang pagtatalaga ng gobernador at gobernador ng Del Sur at Del Norte ay naaayon doon po sa mga nakaupo noong May 9, 2022 national and local elections. Pero hindi po yun ang ibig sabihin ng batas, Engineer Kausing. Wala pong questions of dito. Ano? Merong kakulangan. Ang kakulangan, pinunan ngayon ng administrative order ng ating Pangulo by appointing the officials or acting governor or OIC of Maguindanao del Sur and Maguindanao del Norte. And wala po doong paglabag sa batas. Kung walang paglabag sa batas, there is no culpable violations of the Constitution and breach of public trust. Therefore, walang grounds for impeachment, walang grounds for pagpapatalsik sa ating mahal na Pangulo. Oh. Kaya mga tol, ingat-ingat po tayo sa ating mga pinapakinggan vlogger. Ano? Hindi po kit sinabi po namin, tama na. Hindi po kit sinabi ni Juan, ni Pedro, tamana Dapat mag check po tayo. Alamin po natin kung ano ang katotohanan sa pamamagitan ng pagtatagni-tagni ng mga bagay-bagay. Sa tingin nyo ba kung ito ay pagkakamali ng Pangulo? Palalagpasin niya ng mga political law expert? ng mga constitutional law expert? I don't think so. Napakaraming kritiko ng ating Pangulo. 6% lamang sila at nababawasan pa. Hindi nila palalagpasin yan kung merong pagkakamali ang ating Pangulo. And do not underestimate the people who surrounds the President. No other than the Executive Secretary is the former Chief Justice of our Supreme Court. Siyempre, ang ating Executive Secretary na si Lucas Bersamin Jr. And more so, our Presidential Chief Legal Counsel in the person of Secretary Juan Ponce Enrile. Mga legal numeraris po iyan, Engineer Toto Kausing. At napakasimple lang po nung lengguahe ng batas. Wala pong question of law dito. It is more on provisions that was not anticipated ng ating mga mambabatas kasi hindi nila akalain na noong na craft ang batas na ito na approve ito hindi kagad mangyayari ang plebisito diyan po sa Maguindanao. Kaya hindi nila na ilagay na i-adjust. Kung sinabi dito sa batas, kung sinabi po dito ah that if the act is approved and ratified within six months or more prior or after Walang nakalagay na after. Eh. Nakalagay lang po is prior. The other language of prior is before. Oh, Paano po mangyayaring applicable ang nanalong May 9, nanalong gobernador, vice gobernador, at mga board members noong May 9, 2022 national elections kung wala namang batas na nagsasabi na sila ang dapat i-appoint ng ating pangulo? No? Pag sinabing wala, wala. Where the law does not distinguish the court or us should not distinguish. Kumbaga sa krimen, kapag ka walang batas na nagsasabi na ito po ay krimen, wala kang nagawang krimen. Nulong krimen, nula puena sinilege. Where the, if there is a law, there is a crime. If there is no a there is no crime. Because crime is the product of the law. Yun po yun, sa, uh, Engineer Toto Kausing. Anyway, proceed po tayo ngayon dito po sa kanyang bagong issue sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Puntahan po natin ang bagong issue nito pong si Engineer Kausing sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. This is too much, Engineer Kausing. 5.3 billion. Kung hindi kayo sigurado sa inyong source, dapat hindi nyo po minamarites with due respect, ka Engineer Toto Kausing. Kasi ang pagmamarites nakakasira po yan ng kaisipan ng mga manunood po ninyo. Baka akalain po nila, totoo na kagad itong sinasabi nyo dito. Pakinggan po natin ang sinasabi po dito ng Engineer Toto Kausing. Ano din, so, so ngayon, kung nakakanahati yan, matapos magpasa ng batas itong ating kongreso, ibig sabihin pag kongreso ay yung ating senado at ang ating uh, House of Representatives. Nagpalabas sila ng uh, pakuapan ng batas na tinatawag na Republic Act 11550. At ang uh, kailangan ay kung ma mag kung magbubuto ang lahat ng mga nakatira sa Maguindanao, buong lalawigan ng Maguindanao, na papabor sila sa batas ay tuluyan ng mahahati sa dalawa yung tinatawag na Maguindanao at magiging Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. At kung Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, ano ang mangyayari? Sinasabi sa Section 48 ng batas na yan na inuutusan ang Commission on Elections at ang sabi doon sa loob ng siyam na put-araw ay dapat magkaroon ng plebisito. Ano po ba yung plebisito? Sa batas, tawag plebisito. Ano po yan para maintindihan niyo lahat? Ang plebisito po, yung tawag sa eleksyon na kung saan ay binubuto ay yes or no lang. Hindi tao ang binubuto. At ang tanong ay patungkol sa panimula ng isang bagong probinsya. Kaya plebisit, plebi, isimplebi, plebis, plebis, tao. So, pagkaganon, kung papayag ang tao, ang batas na republika't 11550 ay magiging epektibo at magsimula ang bilang ang katauhan bilang korporasyon or municipal corporation ang Maguindanao del Sur at saka Maguindanao del Norte. Ngayon, napapaloob din sa Section 50 na ng nasabing batas, Republic Act 1157, na kung ang plebisito ay magsasagot. Inulit niya pala yung topic dito, no? Inulit niya. Kasi pinaliwanag na po natin. Tingnan natin kung magbabago ang stand nitong si Engineer Kausing doon sa unang sa unang niyang live streaming. Yung sinagot po natin kanina. Alim na buwan o mahigit pa bago mag-eleksyon sa 2022 ang susundin na pamantayan kung sinong talaga na opisyal ng bayan ay ganito. Kung sino ang busy gobernador sa buong lalawigan ng Maguindanao sa panahon ng pag-eleksyon para sa buong Maguindanao ay siya kang uuupo bilang gobernador ng Maguindanao del Norte. At siyempre pa, at kung ganun mangyari, ang batas sa pagsaksi, pag-succession o yung ang kasunod na ranggo aangat. Siyempre na babagantin na ngayon yung vice governor, akit ah, ngayon yung number one board member. At yung nababakanting board member, sinasabi rin sa section 59 ng batas na i-appoint ia ni President Marcos pero walang kapangyarihan si President Marcos mamili kung sino i-appoint. Kasi ang kapangyarihan na mag kung sino ilalagay ay manggagaling sa rekomendasyon ng gobernador ng Baguindanao del Norte? Okay, hindi totoo 'yan, ano? Pinaliwanag na po natin kasi ang sinasabi po dito, 'di ba? Officials of the newly created provinces. Pinaliwanag ko na kanina, uulitin lang natin. The elective officials of the newly created provinces shall be elected on the second Monday of May 2022 national and local elections. Hindi po ito nangyari. Kasi nagkaroon ng ratification September 2022. This provisions of law is not applicable anymore dito po sa nangyari dyan sa Maguindanao. Kung hindi applicable itong unang statement, hindi na rin po applicable ito. At hindi na rin po applicable itong paragraph B, paragraph C. Okay? Oh, now, hindi, iko-correct ko. Kasi mayroong sinabi dito sa paragraph C. Basahin muna natin yung paragraph B. The other members of the Sangguniang Panlalawigan shall be appointed by the President of the Republic of the Philippines from among the qualified residents of the new province of Maguindanao del Norte. O, applicable po ito. Kasi presidente ang sinasabihan. Pero dito, sa unang paragraph na binasa po natin, hindi na po ito applicable. Provided that if this act is approved and ratified within six months or more, prior to the national and local elections, the vice governor and the next ranking elective member of the Sangguniang Panlalawigan of the present province of Maguindanao, who are residents of the new Maguindanao del Norte, shall assume as its acting governor. In fact, ito po ay dinisregard ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung susundin po natin ito, walang appointment na mangyayari kung hindi assumptions. E ano ba ang nangyari? Appointment. Dahil nga walang batas na nagtatalaga doon po sa gobernador. Tapos na kasi ang halalan bago nagkaroon ng ratifications. O, kaya mali po. Maling mali po yung sinasabi dito nitong si Engineer Kausing sa kanya pong argumento dito po sa usaping appointment ng ating Pangulo. O, idagdag pa natin ano, yung sinasabi niya na dapat daw yung mga gobernador na ang siyang magtatalaga ng kanyang mga uh, public officials diyan sa province of Maguindanao del Sur and del Norte Tama 'yon kung asusundin mo yung sinasabi ng batas pero ang problema nga yung sinabi ng batas ang condition dapat mangyari ang halalan before ng ratifications o dapat mangyari ang ratifications before ng halalan. Ang nangyari kasi is nangyari ang halalan before ang ratifications. Kaya hindi na po applicable attorney o engineer kausing yung sinasabi nyo pong batas. Ano ang mag-ooperate ngayon? Siyempre, yung prerogative na ngayon ng ating Pangulo. At ano po yun? Yung kanyang kapangyarihan to appoint ng ating mga opisyalis dyan po sa Maguindanao, del Sur at del Norte. Okay? Ngayon, balik po tayo rito. I-advance natin ng kaunti. Punta tayo doon sa sa pambibintang ng isang tao na kanyang ginamit kasi hindi naman siya mismo nagsalita eh. Para daw post ayon sa FB post ng netizen na mukhang may alam. 5.3 billion daw ang nakataya. O yun tayo eh, no? Maritisa ng dating. O, tuloy tayo. Yung nga ang nangyari, ay natapos na lang ang eleksyon ng 2022 ay hindi pa nagka-plebisito. So, parang tuwang-tuwa na sana yung busy gobernador. Ang busy gobernador yan, pagkakaalam ko, ay si Bay Aina So, ngayon, nag-assume na siya actually. Siyempre, sinusunod niya yung batas na Republic Act 1150. Pumunta pa nga, nag-curtsy call si pa, doon kay hindi siya nag-assume automatically. Engineer Kausing, noong May 9, 2022, national and local elections, ang proclaimed winner ay yung magunda Datu. Si Mangadu Datu, Mangunda Datu, gobernador po siya ng Maguindanao province. Wala pa pong Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Nangyari lamang ang del Sur at del Norte, September 19, upon ratifications of 99% ng mga residents diyan po sa Maguindanao. Kaya huwag niyo pong lituhin ang inyong mga manunood. Interior and Local Government Secretary Ben Harabalos. Nakita ko yun. May litrato kasi. Kasama niya si Bay Mariam Sanki Mangudadato. Na bilang gobernador naman ng Maguindanao. Then No! Okay. Wala pang ganoon, engineer. May 9, 2022, Inuulit natin, ang proclaimed winner si Mangudadato for Maguindanao province. Wala pang del Sur at del Norte. Bakit nyo sasabihin na si Pangulong Bongbong Marcos ay si Mangudadato nag-assume? Hindi po siya nag-assume. He was elected as governor of Maguindanao province. But anyway mga tol, siguro kahit anong paliwanag naman natin, eh yan na kanyang paniniwala. Pero kayo pong mga nanonood sa atin, eh dapat pag-aralan yung maigi ang sinasabi po ng batas. Ang linaw-linaw po doon eh. Ngayon, hindi na natin tatapusin itong video na ito. Focus na lang tayo rito sa comment sections niya. Sabi po dito, 5.3 billion na korupsyon sa pagpili ng OIC sa Maguindanao mga mga uh, eto wag na natin banggitin yung kay Tebes mismo ang OIC ang nagsabi na best friend ni PBBM gumawa ng paraan para ma-appoint si Abdul Raop makakuha bilang OIC ng Maguindanao ayon sa FB post ng netizen na mukhang may alam 5.3 billion daw ang nakataya sa pagpili kay makakuha kasama na raw ang 300 million pesos kada mayor oh this is marites wala po itong pinaguhugutan na katotohanan ang vlog na ito ni, ni Engineer Kausing ay purely marites. Panlilin lang po ito sa harapan po ng taong bayan, ng kanyang mga followers, para po mag-udyok ng galit sa kasalukuyang administrasyon. At hindi po iyan tama at lalabanan po natin. Wala po itong katotohanan. Ano, kung meron kayong ebidensya na nagkaroon ng katiwalian sa appointment ng mga opisyales dyan po sa Del Sur at Del Norte ng Maguindanao, eh, meron pong ombudsman. Isang panyo po ito sa ombudsman. Hindi yung minamarites ninyo, Engineer Kausing, ang inyong mga manonood para lamang kayo magkaroon ng content. Hindi po tama yan, Engineer Kaosing. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tol. Hanggang dito na lamang, bago po tayo pansamantalang maghiwahiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Kay Den,